Ayan o. Ayan o. Hey guys! Meron ka isa. Ito ba? Manhattan. Karin ka isa pala. Hey guys! I'm with my cousin. Mas matangkad pa sa akin. Please subscribe. Andito kami sa My Chuliri. Naghubo-hubo daw. So, look at the view. The colors of the leaves. Ang ganda. The fall na. Papunta kami dito sa my next location namin kasi nagpo-photoshoot kami. Fall photoshoot. May bayad. Like finger. Finger licking good. Sales. Ano yung bahay na yan? Bahay kubo. So, ito yung Place de Concord, guys. Tama ba? Magpipicture kami dyan. Yan. Kaya lang yung hangin kasi papunta doon tayo sa likod or dito sa gilid. Oh! Doon tayo. Saan? Yung bus na karaan. Sorry. Awe. Parang school bus. Yun. Awe, dito ganda. Oh my God. Ito sa kapatid yan. Ano lang ba?
Hey guys! Pauwi na kami. We're going to make raclette. We're going to, to her house kasi nagaano siya ng gusto niya kumain ng raclette. Yung may cheese. Yan. So, bibili kami ng cheese. Bibili kami ng cheese. Kaunsa ka? Please follow her. Buwan siya. So guys, dadaan kami dito sa may Golden Gate to Heaven. Hey guys. Hey guys. Hey guys. So something went wrong. Kasi yung plano namin nasira. Imbes na raclette. Doon sa bahay ng pinsang ko. Eh, nasa bus na kami, papunta na sa kanila. Nahilo siya bigla, tapos syempre ako, nataranta ako. Nahilo siya bigla. Ikabuhi siya. Itim daw yung paningin niya. So, bumaba kami sa bus. Naghanap kami ng restaurant agad. Dito naman kami napadpad sa, ewan ko, medyo mahal. Medyo mahal siya in fairness dito. Basta lang kami pumasok ng tubig. Tapos hindi na kami nagtingin-tingin. Pero medyo mahal dito, guys. Pero okay na siya. Nakainom na ng tubig. May lights. Plano namin, naalis na kami. Kaya lang, nakakahiya na nakaupo na kami dito. Nangingi kami ng tubig. Tapos aalis na kami. So, order na lang kami ng medyo mumurahin na menu. Yung cookie. So, okay ka na? So, yun lang. Update lang. Wow. So, guys, same kami ng order. Gaya-gaya ako. So, bon appetit, Shiri. Hey guys! Andito na kami. Hey guys! Andito na kami sa bahay. Sa bahay ng pinsan ko. Nasa kwarto niya. Ako. While while transferring the pictures. Yan. Transfer niya yung pictures ng photoshoot namin galore kanina hanggang sa wala pala siyang kain. So, i-end ko na yung vlog ko for today. Char. Thank you guys for watching and I'll see you again next time. Bye guys! Bye! Guys. I am trying to do is say I love